for today's video. Magmukbang mi aning ko ano, banana chip ba? Banana chip na siya o banana chip. Ngayon naman, kabalak si Ana Ros. Dili ang gikay. Dili, crispy. Yeah, crispy dahil. Parang tabang. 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 Yung guli kalamay. Ngayon, kaon. Dili. Kaya siya pakaon super pump kaya na siya opera siya ihang dire ihang lingagngag. Og shout out diya sa amang mayor nga very on kayo dire sa Manhoy ex-mayor di ay ex-mayor Dr. Felix Z muna siya opera ni Ana Ros, shout out doktor. Ug mo po na siya nakadakog tabang na mo dire. Barto. Ug shout out ni Kuam Luisito. Shout out naman Luisito. Nay kape mga pika. Anya ta hapon mga alas 3. Shout out po kung Ikres may sponsor ana yung saging. Nga wala siya kabalo akong giloto ginana niya ko yaman nagyatag na ako niya. Tawagunta na mo niya kay murag drum si ara niya na po siya gibuhat ba. Ilang to ano. Shout out po dahil may che na sa Sibo. Amping siya ha, amping. Wala ang kasi kaya. Ngayon, diyan, si Ana Ros na po iya, hambag. Oh. Sige naman siya kabag uya, balo. Sige lang, i-shout out na. Shout out. Wala. Wala dyan. Ha? Isa pa makita. Shout out ni Junel o ni MM. Nga eksan niya. Wow. Shout out na Earthlyn. Shout out ni Wrestling. Chrislyn. Yeah. Wrestling. Oh. Na ba? Chips per pam. Hindi mo kadulot ano yung mga iring. Kadulot mo ko. Super pam, kung ako sa dress balay, magkakaroon ko makaon. Yan, saan na ni Rong, Ana Ros. Guglain mo kang dili kasing gamay ba? Tabalo. Then kung nakaluto kong wingka. Or else, Balo da ka. Bungka. sayon, Ano ba? lumpia ang Shanghai. Nama ko kwarta. Per pam. So, maruto siya sa per pumpkin. Tas na ang minute. Lilimpiyan na akong cellphone. Kung maruto na ako, babayin niya itong inyong tangan dyan. Og salamat sa mga ni-support sa akong channel na abot taog 1,000 kapen. Bye-bye and I love you all.